siya o na gingnan siya sa Lord nga pangayo sa minsa mo sa kita blank check and you can write any amount as you wish, and then he asked for wisdom. Give me wisdom that I may understand, and God gave him wisdom. Pero nga naman ito yung wisdom, nagaman siya sa iyang mga pagan wives, nagaman siya 700 wives and 300 concubines sa kalibutan na nabog yun sa tunyan. Mauna ang iyang wisdom, buha kumutangin kay balo. Sa kay balong kung sana, kasi wisdom, so he was limited then. No? Solomon prayed and asked the Lord for an understanding heart and the ability to distinguish what is right and what is wrong. And God answered in prayer, I'll give you a heart so once an understanding that there has never been anyone like you up to now, and after you there will come no one to equal you until Jesus was born. And Jesus said, remember, someone greater than Solomon is here. And he was referring to himself. Later, Solomon recruited sages from, nag-recruit na siya, nag-import siya of mga sages from Egypt and Mesopotamia who served as scribes in the administration of his kingdom. So this is how wisdom entered Israel. Yes. But it was nourished by the faith and experiences of the Israelites. They gave emphasis to the divine. Wisdom begins with the fear of the Lord. Mo gini premise in tanan. If you want to be wise, you have to fear the Lord. Because the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Mo gini siya. Kaya kung wala yung fear of the Lord, you can have wisdom, but the worldly wisdom, pag ang imong wisdom gani, ma-apply mo sa dili mataro nga paagi, so you are not called wise, you are clever. Isa pa, marot. Lahi ng marot, lahi ng maalamon. Ang maalamon yun, loud na siya. Niya pag muhimo kag maayong you're doing the right thing based on the wisdom that you have, you are said to be prudent. So na kay virtue of prudence. Prudence is when one has prudence when he does the right thing at the right time, in the right place, with the right group, in the right approach, everything right. Because you can be doing the right thing in the wrong way, mawala siya. Kana panalitan, magbisa. It's good. Basta ang nagbisa, para yung tinuod. So kung ako magbisa, I'm doing the right thing in the wrong way. Misa, di man ko the right person kaya that's not my department, okay? I'm not ordained to say, I'm not a minister. Muna nitabo ni Saul. Wala ba sila kahuwat ni Samuel? Mga ato naman sa giraw, hay ba Samuel? Wala man, noon kay kaaway. Naghalan pa si Saul. He is not authorized to offer sacrifice. He's not a priest. He's just a king. Can you imagine our president saying mass? Anak-anak ka, terrible. Wala. Hindi na kaya ito appreciate. Hindi na ito nagagalalon siya, di ba? Nagtuog ka na anyone can offer sacrifice. Only a legitimate priest. Saul was not a priest. He was just a king. Wala. Ikaw, correct ang tao. Okay, correct ang imong isyo. Sakto ka. You are in the position to correct. Tawag na pastoral correction. If you are in the position, you are in leadership. Yan na ay nagpabuyag. Manubag ka sa Ginoo kung wakay buhaton. That is negligence. Pero, ang imong approach pa correct ka. But, gitawag ba ni mo ka muna doon? Do you follow the fraternal correction as given, outlined by Jesus in Matthew chapter 18? Or you just corrected him publicly? Yung paging approach harsh kayo. That is not prudence. That's not prudence. So, usa sa mga tilibad-on sa usa ka tawo nga spiritually mature. Ano ba ang mature isa sa Ginoo bitaw? Mao nang prudence. Okay? Wisdom, then prudence then. Wisdom, dili mo na, knowing mo na. Pero imo na i-apply, that is prudence. Okay? Prudence is one of the cardinal virtues. Alongside fortitude, temperance, and justice. Patra mo na. Timati gini, cardinal. Cardinal from the Latin word which means hinge or hinges. Bisagra.
Ang tanang pultahan mo, mananaon mo, naman nag-ikot-ikot naman, naman sa bisagra. Tanang mga virtues nakahok diya sa bisagra, mo ng kardinal. Tanang, kaya upat na rin ito, may kag-respect, justice na. Labi ng justice, tao kayo na, respect, honesty, justice. But I deserve to know the truth. And you're not telling me the truth, you are dishonest. I deserve this. Pero yung timbangan ni Mao, that you are dishonest. And that is a sin against justice. Honesty is a virtue, but justice is a cardinal virtue. Respect. Respect is also a virtue, but it is hooked. There's a justice. What is respect? Respect is treating others the way you want to be treated yourself. Kumita dito sa Japan, limpyo kay Japan. Honest mo ito Japan. Ano naman? Kay, grabe ko ng ilang values. Grabe yun. Magsugod pa kag-prep. Hindi ko na prep na lang. Nursery, kinder 1, kinder 2 prep. Grade 1, grade 2. Grade 3 na sila magsugod academics. All these years, puro values. Reading and writing ngayon na. At ito na science, math, iwan pa subject. Grade 3 ng bata. So, nagdako ang bata na puros values. So, naka-root yun na sa ilang system ba? Maganda, gusto siya CR. Nagsunin siya, limpyo, wala yung limpyo. Kaya nag-una, nag-limpyo na. So, ayaw mo, very clear. So, kung ano mong gamit, trapuhan mo na limpyo, kaya nangawa, ihugaw, kaya suda ko mo, suda. Ano man, I want the CR to be clean. So, una nga, ako sa naglimpyohan. Ano ito? And we are just beginning. We're just starting. You go to other countries, dugay na sila. Kaya alam, kligo, linasugo, pero na. Kaon ka dito, ikaw mag-ipo sa ato anong namuntag na yung mga maid, na yung sunod. Wala. Ikaw mag-ipo, kasi talagang foreigner, mga akong nasa makro dyan, hindi. Kung mag-ipo sa nagbuntang ng kasura, part naman na sila. Sakay ka ng escalator. Ano yung ka, stand right, walk left. Kita ka ng tupad na lutan. Isang na naman sa iskin niya, tupad. Yung magdalita, excuse me, ligin ka, sipata, sunod. Huwag ko na sakto. Magdalita ka. Ano ba, marami ito, sugod pa ito rin ba? Sugod pa ito, pero sa ilaw, hindi ba na siya. Huwag na kinagpitaka ito ba, dito sa train station, yung asa na pinatagak na niya. Huwag kinagbalik ko gumawa, oy maglamong, tara mo na, kumawa, maganina, usari pinuluan mo, lost and found na dito. Nadalin ko. Tingnan mo na po dito, na naman, punito na mo na, ang next move na, ano mo na sa lost and found? Ako na i-report ito. Yung kinadali mo ko, di ko ganito, ibihan ko na. Ako sa dali, ibihan ko na. Pagbalik mo, naapay mo pitaka. Sa ato, darang pitaka niya, las-laso pa. Purang lahir na yun. LRG, no? Lahir na yun. HHL, no? Tagasula. Ano? Kulang po kayo ko nga. Di ba talaga Kristiyano ang Japan? Bakit may Kristiyano rin? Iya ko nabutas mo tao. Virtues, values. That is universal. I'm talking about this is universal. Example, ka na lang yung justice, o ka na respect. Ka na mga bata, may buhat. Pero naanan nila, kanawa na bata, sulay na bata niya. Ilugi siya mulipap. Wila na, ano man, kung mag-ilugan, hindi naka-explain bata mo na. Kaya mo explicar na, dagan na, siya na. Huwag di mo bitang awan. Igulitas bata, numusog siya, pero bata man siya nahilog, suko siya. Tanawa ka sa akin, amigo ang bata. Amigo ta. Ano bata ka na, amigo ang guguwa. Tawa mo, galong ta. Amigo na mo, palayo ang lipap niya, tagyan, smile pa. Ako na ba smile pa ka. So, kay balo na sa rights. Kay balo na siya. Huwag ka itong ilak siya, kay na-feel niya injustice ko. Sa likid ako na nagamay ko, ako man eh. Akin ka na lang, never leave me. Kung na di mo ako na akin lang ito. So naalang hindi nato na brother. Karon, pagkabot ng Solomon, tamaw na ni. Okay, it was nourished by the faith and experiences of the people. The wisdom writers affirm that no uncertainty, that there is no wisdom without fear of the Lord, without religion or individual's relationship with God, characterized by love and obedience. Kung sa man yung mga sages, ganito na rin basa-basa mga sages, kung sa man sila. Sages were wise and experienced men
Mga wise men ko na sila, mga sages sa tawag na nila. Engage in the study of sacred scriptures and of man, his relationship with God, and his behavior toward other men. They conveyed their teaching mostly through marshals. And what are marshals? What are they? Marshals are comparisons loaded with practical wisdom. Kung sa comparison, panagtandig, panag-indig, panag-ingon. Comparison. Dili ng comparison nga anak na lalaki ni kumpare. Dili. Comparison. In the forms of parables, allegories, and riddles with moral instruction. Unsa man ang parables? Expanded metaphor. Unsa ang allegories? Expanded simile. Unsa man ang mga riddles? Bisaya, tigmo. Tigmo agukoy ugman o tamag-asay. Pero naa di ay siya moral instructions. Mga sanglitanan, Bisaya pa, ha? Laon ba yan, Systematic mo na mo sa bukid, ha? Nagdungaw sa linaw na matay sa kauhaw. Musa pa na? Suga, ito, kirusin lang. Ano man? Kirusin ko, linaw ko na, liquid ko na, orange glade. Na namatay sa kauhaw, ano man, sunog ba siya? Nagagay nga na, labi na may mamatay, magbirso-birso rin mamatay. Noong may mga namot, uso na sa inyo, nagagay sa kuha. Nagagay ka na. Wala na yung mga listener. Matigulaban ba? Apa yung wisdom nila? Ang magtuman sa gusto, magbayad sa gusto. Ano, sakto na. Uso ka na. Pagluwa sa langit, o ang imong luwa, kung bakit mo. Sakto na. Suway ko naman. Tagat ito. Hulin mo na ang luwa. Di ba? Free-falling body naman na. Gravitational acceleration. 9.8 meters per second square. 32 feet per second square. Alam na ako. Oo naman na. Mabalawag kita. Maus-maus man. Lahat sa nahin ko. Yan, hindi daw. Gusto mo sa tingin ko magbuhat. Ano nga naman. Kaya, kung sakalo, pwede ko ako'y buhatan. Kung ano ang di mo gusto, huwag gawin sa iba. Kung ano ang iyong inuta, ang siya rin kabayaran. Ito na. Dahil na. Matalagi ka. The 8 messages that all men may acquire knowledge for the sake of godliness, and that they develop the art of excellence in all things, because all comes from God and all must be returned to Him. So, this is how one can become an integrated and committed person. Yes, this is how the sages do it. They study and internalize the sacred scriptures by praying and meditating on them, contextualizing them in man's reality and his own desires, hopes, and aspirations. In this process, the sages gain more knowledge about God and the manifestation of His will to man. More knowledge, more. Ato tiwaso ng kutob ang introduction na kay musugod ta sa first book next meeting. Napay 2 pages, only 4. Okay, look. The principles taught by the sages. Unang prinsipyo. No one can be wise who is not also good. A man who does not avoid sin and evil is not wise. Correct. Where can you get wisdom? Nalitan, sugaron din ang dako. You are serving the Lord and nobody knows that you are a gambler. Pagkamanay mong tanaw, pinpuro. Brother, kung sa'y kasulti mo sa sugal. Ikaw mismo, kayo siguro ka. Nagdudua ka, no? Ako bang isulti, ako kasultihan, o ako naibagan. Pagbayin ka nga, tulad ng sugal na hindi naman yung walay power, walay kulsa, humaw, walay conviction. Naman, ikaw mismo, you cannot be dishonest to yourself. Pero what, yung kay sugal, kayo yung nga, that is not good. Ano ka nung hindi ka, ano ka? Ano man, ako ka ng buyo mo to. Ano buyo ka sa salawat, yung kay kaalam? Ano ka-influence nyo kasi mga gibati, sa kutanan. Di ba, huwag kasi sakto ba? Pero bitawan nyo ito ba? Ano na siya? No one can be wise who is not also good. Nasa Bible na. Proverbs 8, 7, and 13.
Wickedness my lips abhor. Pride, arrogance, the evil way, and the perverse mouth I have. Okay, sunod. Wisdom will lead others to see God in all things. Oh, reason the attitude. Kung says ni Jesus in Matthew 5:8, blessed are the poor in spirit, they will see God. How do you know that blessed are the pure in heart? How will you know that your heart is pure already? That wherever you look at, whoever you are looking at, you see God. You see God in everything. You will see God in everything. May wisdom si God. Pero wala ka, ang imong heart dili pure, kada tanaw na musta, makita rin mo yung sayop, yan na sadli. Late na po. Abot late. Sa imong utang, sa ganyan bayan. Sa ganyan, makiran ako. Ano juga makita ka, maayo, anak ka na Ginoo, anak ka sa Ginoo. Kailangan mo. Namatay mo sayop, pero kung pure na itong heart, matapunan ang sayop sa imong makita ang Ginoo nga nanin. Nang wise na tao. May babae na nagpahaba siya, palapad sa papel. Babae na very strong si personality. Usa ka leader sa Charismatic community sa Manila. Niadto siya sa Gimaras, Iloilo, kaya nagpatambag siya itong abot ng head sa ilang monasteryo dito sa kanang mga Trappist. Ano na siya? Father, kibaw ka, mga tao nito. Hindi istorya, hilong kayo. Ano na? Father, kasi inano ako na, tapos, ang ka-realize, kada istorya, wakit tubag ang abot, ang tanto niya, unya-unya, hilang siya, it's my fault, wala isulti ang abot. Katiming siya na, grabe wisdom ang abot. Huwag niya sugnurin, isyo na, nabitaw siya. Totoo. Mo ginanong. Ang tao na wise, naagod ang ma-develop niya ang virtue of ganitong. Kaya ganitong silence. Kung sa kababang tabihan niya, ay kung sa na siya gilumong na, maestro ko ba siya? Uy, kung siya maestro, she's becoming wiser. Matin na kasi mong baba, hindi na kapatakan, iyawin. Ini kulit kalau hindi mo istorya ya. Wise. Meeting sa elders, nagiging ko sa church. Ulos na hilong mo. Wala tignan. Proverbs 2, 1-5. If you receive my words and treasure what I command, you will understand the fear of the Lord and the knowledge of God you will find. 3. Wisdom is not only knowledge but practice in daily life. See, ang wisdom is more than just knowing. It is doing it every day. Proverbs 1-3, that men may understand words of intelligence, may receive training in wise conduct, in what is right, just, and honest. What are the characteristics of wisdom literature? Una, the use of maxims, short sayings emphasizing particular truths, often in the form of a simile. Sa mga simile, dili smile or similia. Simile, mauna ang comparison na nagamit ang as, like, liken, same. Ang ingon sa Bible, kamo ang asin sa katawhan, that is metaphor. Kamo sama sa asin, that is simile. Mugamit rin ang sama, parehas, simile na siya. Okay? Matthew City 21. Matthew City 24. Matos 27. Yung nagino. Ang mamati sa pulong sa Diyos ug magabuhat niini, ipakasama ko siya sa usa ka maalamon nga tao na nagtukod sa balay babaw sa bato. Ug mibunda ang ulan, ug miabot ang baha, ug mihuros ang hangin, ug mikusupuso sa balay. Apan wala kini maunsa kay likon man ang ipasakaran ini. Apan mamati sa pulong ug dili magatuman ini, ipakasama ko siya sa usa ka taong buang-buang na nagtukod sa balay. Daplin sa baybayon, ug mibunda ang ulan, ug miabot ang baha, ug mihuros ang hangin, ug mikusupuso sa balay, ug maayo pagkaguba sa balay. That is simile.
ipakasama ko siya. Don't build your house on a sandy land. Don't build it too near the shore. Well, it might look kind of nice, but you have to build it twice, so you have to build your house once more. You've got to build your house upon the rock. Make a strong foundation on a solid ground. Then the storm may come and go, but the peace of Christ you will know. So, what am I saying? Okay, next sense. 2, parallelism. Ang parallelism, tulo ka types. Tulo ka types. Okay, last 2 pages. Ang usa, synonymous. Synonymous but not the same. Ang ginama. Sample ha? The idea is expressed through synonym. For example, does the Almighty pervert justice? Does God pervert what is right? So, kung sabay synonym man ang right and justice. Okay? So, ako na sa'yo, usa ka parallelism. Gamit ang mga synonymous ng mga words. Kung sometimes, kung gamit siya mga opposite, antithetic, statement is followed by its opposite. Example, Proverbs 10 verse 1. A wise son makes his father glad, but a foolish son is a grief to his mother. So, ang primero, wise son. Ang second part, foolish son. The foolish son is the opposite of the wise son. Kaya, ang usa ka malabon nga anak, makahimo siya mahal ng malipayon. Apan ang bumbuang ng anak, kagulanan sa iyang inahan. Mama kung gusto pero kung buwan na rin, maautab yan, papa sa'yo, hambog ba, proud ni papa ba? Buksidor ito? Buksidor ka, sungkol ng papa. Ano ka sa'yo? Dito lang po pala ng papa, buksidor ko. Away na. Sus karo, first round pa lang, bulintang ang kontro si anak. Hagsag, inhagba, barok ang mahal. Dito tanong siya, ako ng anak! Ako ng anak! Ano ba? Hindi ang anak. Tanong ko sa papapakawaw na. Paglingi nakita niya, sa kibaw man ni Barog na dahil kontra. Paglingi niya, kung istriktan pa siya, kuyapan ang anak. Pagkakita sa papa na kuyapan ng anak, di Barog ang papa umingon, mayroon diwasin na kayo musukol na gamahan. Diwasin na, diwasin. Sigurista itong gamahan na ito. Ang bata magbinuang sa eskwelahan, kinsa may kung sa may sultis may estrapel. Kung nagtulog sa mama, kay mama, may formator siya, may nagtulog sa bata. Kung nagtulog sa mama, manawag ka sa maestra. Pero pag binuang sa ng bata, dito sa balay, may nagtulog sa maestra.